guys! Welcome back to my channel. So for today's video is another layout na naman ang ating gagawin using Microsoft Word. And this time, ang gagawin naman natin ay may theme na Succulent na pang wedding invitation. Ayan. So sobrang ganda nitong gamitin at medyo simple lang siya. Pero kung ang theme mo ay pang garden at of course yung mga giveaways mo ay succulent, sobrang ganda nitong gamitin para match sila. At kung gusto mo ito, isa lang ang image na kailangan mong i-prepare dyan at ito ay ang Succulent Border. So, yun lang yung kailangan mong hanapin dyan sa Google at mahahanap mo yung ginamit ko dito sa layout na ito. Pero may good news ako sa inyo. Dahil ang image na ginamit ko dito ay makikita nyo dyan sa may description box. So, kailangan nyo na lang na i-download yan at ilagay sa isang folder para easy access na lang kayo kapag gagawin na natin itong layout na ito. So, kung ready na kayo, start na natin ito using Microsoft Word.
So, ayun, meron na tayo nitong succulent na pang wedding invitation or pwede din naman na pang debut invitation. So, sana nagustuhan ninyo ito. And kung may mga request na suggestion pa kayo, pwede kayo mag-comment dyan sa baba at gagawin natin na ng video. Again, thank you so much for watching and see you sa aking next video. Don't forget to let us subscribe. Bye!